Hi, this is your Yo-Yo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. And if you have any comment, just go to the comment section of my channel. And thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt in. Hi, hello, good morning. This is your Sam. Welcome to my channel. Today is Monday, August 1, 2022. Time check 9:52, 100 hours. Ang ating topic ngayon sa umagang ito ay yung review sa karate pesticide. Ito yung karate pesticides, country origin of Indonesia, ang kanyang mga komposisyon. Ito kasi itong karate, kakaiba ito kumpara doon sa aking mga ni-review na mga pesticides dahil dito ang nakalagay lang sa karate ay yung grams per liters lang, wala kasing nakalagay doon na tablespoon per 16 liters at saka yung mga pest dito ay hindi rin nakalagay, basta yung nakalagay lang dito yung mga crops katulad nito para sa karate na pwedeng gumamit. Ito yung rice, munggo, tomato, onion, mung bean, corn, tobacco, cotton, cocoa, and watermelon. Composition, grams per liters. Active ingredients, lambda cyhalothrin 25 grams per liters. Aromatic solvent 875 grams per liters. Emulsifier 100 grams per liters. Registered with the Fertilizer and Pesticide Authority pursuant PD 1144 FVE registration number 011-204-0396. Siya nga pala, lahat ng aking mga vlog ngayon ay nilagyan ko na ng by chapter o yung sinasabi nilang timestamp. Kung pwede kayong manood doon sa gitna, pwede nyong puntahan ang isang, paano nyo makita ang timestamp, puntahan lang yung description, mayroon nakalagay doon na more, pindutin nyo at makikita nyo doon sa ibaba, i-scroll nyo, makikita doon yung mga oras kung ano ang saan kayo banda manonood. Mayroon nakalagay doon ng mga titles na aking inilagay at pwede nyong puntahan agad at pwede na kayo doon manood. Pero kung gusto nyong buo, pwede nyo panoorin nyo ng buo. Okay, balik tayo sa ating main topic na ating pinagdi-discuss ngayon. Ito yung review ng Karate 2.5 Easy. Ito lang kasi yung karate pesticide na iba kasi ito siya katulad ng ating mga nire-review na mayroon siyang mga pest na pwedeng sugpuin. Dito sa karate pesticide, mayroon din ditong nakalagay na lambda cyhalothrin. Itong lambda cyhalothrin ay makikita doon sa weed. Ang weed naman na pesticide ay mula sa China. Itong karate ay nagmula sa Indonesia. Pero ang nakaiba dito dahil wala siyang nakalagay na mga panukatan o yung tablespoon per 16 liter. Basta ang ginagamit lang nila nito ay yung lang isang cup sa isang water sprayer at isang tangke ng tubig. Yun na lang ang kanilang ginagamit, per cup na lang. Halos magkapareho lang ang mga sukat ng paggamit sa mga pesticides at saka sa insecticide. This is your Yo-Yo Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye-bye.